Nag-team acknowledge. We acknowledge the regional chairman of Lakas Christian Muslim Democrats, CMD, James S. Duba. And you? Okay. Diyan ako, naka-green. James, itayo mo tima. Okay, ready? At palakpak kami nga, naka-green. Naka-green iso na. Acknowledge tayo po. Tinagapo, iti Dagupan Sentro. Awan siya. Handa kayo? We acknowledge Kalinga State University. Then, we acknowledge Congressman Maxi Dalog of Lalawin, Bukid, Mountain Province. Ako na, ako Congressman Dalog of Mountain Province. Apo, nag-umingan, nagito ako. We also acknowledge board members of Apaya, Wabo, and Vice Governor, tumagdar kayo man. Remy, Janjal Bano. Yeah, tumagdar kayo ba? Apo, diyan, napintas dito, tayo mo di man. Oh, apili kayo. Niya po nakale, tayo di man. Oh, Apo Green. Apo Vice Governor, dagito itatagapayaw nga kakapsat kayo hindi. Ako na nga pumanaw kami. Thank you, Apo. Dan Partido Federal ng Pilipinas, Chairman of Apaya, Attorney Vice Mayor Jorico at Bayawa. Okay. Ayan na ni Jorico. Ayan na. Okay. Forgive my eyes. Kunak no, di dyan nga nakarek. Amo yung kapsat yan galayan, iti maragraksakan, itatangal daw, dagiday, tagagandang. Adatoy, baranggagat yung ludihan. Kibula mo ini, nagbalik na mayor Iday Luna. And ayun gaya, madatinot ni dating board member iti Kalinga Payaw na kadua midi, Nidita Aguilar. Ito yan po. Dapat lang basit pintas na. Ayan, data, kadua mga board member iti Nidita Aguilar. Nag-ubingan ito tagapayaw. Ngaman daw unay, handa unay. Ako ka man amin na napipintas. So, agra naman kayo. Ako ka amin na mga BBM. BBM. Ako ka amin di mga SARA. Pareho. Ako ka, ito, makayat ka ni
po, Teodoro Gringo Unasan. Okay. Kahit sinungatan nga magkayat-bat kanya, kaya dagmat lang, maingsi. Ilang nagbabalik. Okay. Attention. Kayo mga datang ako, ito second floor, nag-crack ng data. Ang mga pintunuan ako. Medyo, asos. Bawasan nyo, tagyan nila, nag-crack data. Sige, agyan kayo tan. Kisayan nyo mo, magkisayan kayo nila. Kaya kayo magtagdag na ba? Ay, so, papayan kayo mabuti? Paano na, balita, da kayo pinumber 1? Bumaba kayo. Okay, palakpakan kayo, nagito staff of Senator Lauren Ligarda. Ayan niya po. Okay. Welcome to Kalinga. Bukay! Beijing, the driver is CPC 471. Please, kadang tulugan mo. Opo. CPC 471, in few minutes, magnalang pita. Opo. CPC 471. CQB. PQB. Okay. PQB 471. Sasakyan. PQB 471. May we request Dr. Rhoda Bravo to get ready with the cultural dance. Welcome dance. Sa ganayo po. We are only given 2 hours. After 2 oras, evaporate. So, Doktora, get ready with the dance troupe.
dito sa tapat. Street. Malapit. Diyan wala akong sticker dyan. No. Oh, naka-live ako. Tapat kasi nga. Yan, malapit kasi nakakamdaman kali. Okay. Okay, ladies and gentlemen, we have to start the program. And may we request everybody to observe protocol and to observe silence. No adak sa sawa po. Ipakita tayo, itugali tayo. Dito Tabuk City and Kalinga. May we have now the prayer by Alexander Akwat. Magyaman ako MC. Well, good morning to each and every one of you. It's an honor and a privilege to lead the prayer for this occasion. Kati kunan niya po MC, katay kat he wanted nga indigenous prayer kuma. Yung nag-oriented the instruction na. So mga oray na kasta, kararag yung latay niya because God is an all-knowing God and He understands every dialect, every language that His creation speaks. So, direkta ko lasan. Kahit
on Tako, Siawig on Vicensian, Siawig on Langwa Kanjatako, and Mangmanjong Kanjatako. Let's bow down our heads, feel the presence of the Almighty God. Our Almighty Father, the great I Am, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the King above all mundane kings, on bended knees, we ask for your great grace and mercy and invite your presence on this occasion. Fill us and fill this place with your Holy Spirit. We acknowledge, Lord, that apart from you, we are nothing, but with your company, there is nothing impossible. We can do all things through Jesus Christ, who gives us strength. Today, we offer and lift up everything and thank you for safely gathering everyone together. May we ask for your blessings and guidance so that the activities set for this campaign undertaking be successful, peaceful, and orderly. This is for BBM. May we also take this opportunity for the people of Kalinga to pray that every negative word spoken against Bongbong Marcos and Mayor Inday-Sara Duterte curfew be void and ineffective. We also pray for safety and protection, that no weapon formed shall prosper against BBM, Inday-Sara, and all. For the Almighty Father is our refuge and fortress. Finally, we pray for victory of BBM as President, Inday-Sara as Vice President, and all the senatoriables. Victory for the Partido, for the PFP United Team. In Jesus' name we pray. Everybody say amen and amen. Thank you so much and good morning to each and everyone. May we remain standing for the national. Ang pambansang awit ng Pilipinas. And the next part of the program will be
the acknowledgement of our guest by Conrado Dieza, PFP Chairman, Cordillera Episode Region. Thank you very much, Abu Jun, our MC for today's event. I think I don't have to acknowledge every one of you who came here. Amin na kayo may ditoy. Ngayon, I just want to mention some of them who were not mentioned. I think we have here with us dagiti dadong mga akturay iti kabangibang tayo nga lugar. Ito'y probinsya iti Cagayan. We have here the Mayor of Pau, Cagayan, Mayor Mambang. Of course, we also have here the Congressman of Mountain Province, Max Dalo. Yes, ma'am. Again, dagiti nagapoy tapayaw. Of course, dagito'y kapsat tayo, dagiti governor and congressman and all the provincial board members. I would like to mention my classmate, being the wife of my classmate Gerald R. Real, and the chairman of the Partido Federal of Apayao. They are also here. Attorney Joe Bayawa and Mayor Ligwa of Bugao. Cordillera, this is it. Nabayag tayo Orion. Iti Yumay. Dahito'y anak, iti Cordillera. Anak, iti Kalinga. Ni Ferdinand Bongbong Marcos. Nakapsot din siya palakpak. Palakpak kayo din ang kato. Hindi na pa nakijay. Balbalan, ijay Pasil, ijay Lubwagan, ijay Tinglayan, to invite all of you to come and see for yourselves the agbalin na presidente tayo dito Pilipinas. Agyaman na, kita tayo agsapan, agaduda ng imay. Unfortunately, there was no time for us to do the motorcade. But nevertheless, nakita, iti kinayat yun, imay kayo. I was thinking that the thing Karaa ground will be filled up to the brim. Yan, napay kasta, itatay makatugtudo. But you made your way here, kitpiminta, simirna, itjempona. You see, it was a 3-day preparation. And I would like to thank before I forget that dito yung event itatang na makikita yo is a concerted effort of all sectors of the society of Kalinga, starting from, of course, our governor, Miapo Ferdy Tugban, and his people who really work hard day and night. Tapno, may simar dito yung lugar tayo. Palakpakan nyo ti LGU of Tabuk Kalinga. Siyempre, amin dito yung makikita yo, hanggang nagbalin, naawang titulong, Miapo Congressman, Jesse Mangawang. Ako nagiti volunteer supporters dito'y ni BBM, nagapuda pa dito Cagayan, kita dumang hindi dito Kalinga, ipamuluan iti may isang leader, supporter, ni BBM-SARA Tandem Unit Team, ni Christopher Nang, dagiti Nang family, palakpakan tayo iti Nang family. Hindi aming riders na makita yung riders na tayo. Ay suda pimati, nagmamarshal, ureno, matutudwan din na tayo. Dagiti kapulisan tayo. Dagiti BFP, dagiti doctors, volunteers for BBM-SARA. Kinaamin kayo, kang Ronana, dagiti provincial chairman, iti probinsya, ti Kalinga, ti Partido Federal, ti Pilipinas, awan sa Bali, Lusaan, nga ni Dr. Jaime Almora. Nakita ni Doc Jaime, ni Chairman Jaime, no kasano nga sinupervisan, dito pa nakarami dito na intablado tayo, kinamamin. And I really am happy na he is the Chairman of the Partido Federal, and definitely
isuna kit may sa mabigtig nga tao dito ay Kalinga. Thank you, Doc Jaime, for sharing your blessings to the incoming President of the Philippines. Welcome to the beautiful province of Kalinga. Kuna ni Colonel Job 05, thank you. Forgot his name. Wala ka He maka-message. is a member of payment class 2012. Kuna na sir, you know what? Idiubing kami. I was the delegate of Apayao. Napanak na, ayayang dita kara ground. Kaya kuna na siya ti champion ti chess, iti kara. Kaya kuna na makalwakpay nga makakita. Iti nagbalbaliwan iti Kalinga. Iso nga, makita tayo mayak na after some time, pinili ni BBM after our invitation, imaiso na dito tapno makita natin grounds tayo. Ito, iso na, iti Monsieur na President iti Pilipinas, amuna no niya ti makikita na kitulungan na tayo. So, to all of you who made your way to see for yourself, to hear for yourself, to give your support fully for the unity tandem of BBM-SARA. Welcome! Madama program. Welcome to the beautiful province of Kalinga. Nalipata kaya ni Reggie. Pero hindi po poet na ni Reggie. He is the staff of the congressman. He's always with us. Thank you, Reggie. And may we have the acknowledgement of the mayors by the President of the League of Municipal Mayors, Honorable Alfredo Choy Balanay. And before Mayor Malanag, may we acknowledge the presence of Director Attorney Jelasi Bongat of the National Bureau of Investigation. Thank you, MC. Itrabaho kata ket acknowledge dagiti panagumay iti naduma-duma nga mayors agdansa ti mayor from Isabela adda iti mayors of Payao headed by the LMP president Hector, and we have also the mayor of Cagayan Jetuao. And we have also mayors from Mountain Province, sandaran sa naiigid. Ken the dumapay nga kokonsehales, ken opisyal from the different provinces, the nearby provinces. Thank you. Iti panag-umayo, dito'y ili tayo, na Kalinga. At last, makaumay, ni BBM tatangal daw, kit nabayag nga inur-uray tayo daitang. So I would like to thank the sacrifices dagiti private sectors nga nang tultulong when nag-volunteer dito'y panagpreparasyon iti ground tayo. Iso nga tatangal daw thank you kadagiti umay from the different barrios bumabada nga nagabuhi ti adayo nagnada tadinggan tayo iti pinagsao dito presidente tayo ni BBM-SARA as our vice president. I would like also to acknowledge the presence of our candidate governor ni James Duba who is here with us today, and siyempre ni Jessa Conrado and siyempre di gobernador tayo ni Tuban, ni Ferdinand Tuban nga isu iti governor tayo tagta kenda duma pa na haming nga nakita iti attendance niya da iti mayor of Balbalan Eric, mayor of Tinglayan Sacrament, and mayor of Tanudan Jedik, and mayor of Rizal ni Bugaw Carl Baak, and mayor of Lubuagan Karisma Dikpus, mayor of Pinokpok, the mayor
Again. Hi, Irving. Dati sa mo na baka nalin na makahangko nga malagip ka na. Mayor Irving and Mayor of Tabuk City, Darwin Estraniero, and the Dumapan opisyales nga datoy. So thank you so much. Iti panagumay tayo tatangal daw, ken anusan tayo, na urayan and ipakita tayo de disiplina iti Kalinga. Thank you, ken we have also here Governor Bulot, Ma'am, datay suna, and siyempre ni Congressman Max, Kadwater, the Nationalista Party of the Mountain Province, and ang aming kuyang Datoy. You are all acknowledged and welcome to Kalinga. Iti Mayor of Natunin, Kuyang Jose, Datoy Suna, thank you for coming. Thank you. And may we have now the welcome address by Dr. Jaime Almora, Chairman, Kalinga Chapter, Partido Federal ng Pilipinas. Imbag nga daw yung amin, kakailian, kin kakaruba. Siya ni Dr. Jaime Almora, amok na doon hang makitamukan niya yun. Kanya, tamit siya hang makamuti. Thank you, Chili. Thank you, 05 channel. Gusto ko mas Salamat. tawag di i-appoint na chairman ni Kalinga, iti Partido Federal ng Pilipinas. Kaya ito official party niya po, BBM. Kaya lupay ko na nga ang kukumakayat, yan na po ta mamatya. Iti pintas anigagay. In oportunidad niya po, kung Marcos na agsimpi kanya kayo, pigmayaga. So pagpasinsan nyo, nahalak ka na sa dalaing nagsao, tahalak ka na sa nailang diskurso, isa ka doktor. More than that, I am a farmer. I am a businessman and professional. So, itataya po, winelcome na kayo, naging dignitaries kayo, naging VIPs kayo, kaya po ang siyangin, kaya po, yesa. Itata, yung daw ikumat, in behalf of the organizing committee, nga itinapalabas na upakngal daw, nagnagyan dito, ikanatapukan na ininitan, ang natay Ni nagatao ang makamakasarap inside. Thank you for I coming. would like to give this time to recognize the efforts of the organizing committees of the committee. Kami, kada Governor Tupan, ni Congressman Sari Mangawang, Dagiti Natumang, opisyalis tayo, different agencies, gobyerno, nag-meeting kami for 3 successive days, tatlo isagana tayo lang, nag-interview tayo, tatlo kasambay tayo, Ryan tayo, mabisita tayo, yun nga po, kung Marcos, Dagiti, Senatorios, magmita tayo hanggang makaumano niya, SARA, na-welcome na kayo niya po siya kahit na kanibitig-bitaris kayo. Welcome. Important siya na tao dito ka. Nagkipos. Nagkipos na katulog at dito. Itipos na itipisalis kayo. Nagiti manalon. Nagiti negosyante. Nagiti ordinary na trabahador. Ito yung probinsya.
na kayo po kay Tansyan, itinito yung po, nandun na tigiti manalon. Kami na mo, na manipod kumwag, i-rise certification, nagrigliga kayo. Ay tayo irigasyon na nalabsay, umay dito, nakita tayo na titakil na irigasyon. Naita ako sa proyekto ni Apo Ferdinand Marcos Sr. Naita tinangiyag iti life plan. Naita tinangiyag iti pagsayatan tayo iti probinsya. Naita ti pa mapunan kanya tayo naita nga ganun. Kinsaan lain nga naita ako. Amo tayo may isang most successful na intervention in rice industry. At iti proyekto mo lang niya ako maybe kasi tayo natin ng Marcos pinamorganize na NPNA or NGA, National Grains Authority, together with irrigation and the successful implementation of the original charter of National Grains Authority. Ng Presidential Decree number 4 in September 26, 1972, organized the NGA. Because that application direct, kapatid yan nakapulong gawin, pinagtulaw ng Marcos, nag-improve tayo ng malon. Naita ko, tiapok na ng problem tayo pa. Pagbalan! 85%. Lugwagan! Uray pasita na malungaw. 85%. Tinglayan! Ayan, ugali na kaming get silent na. Rizal! Tabuk City! Very good. 16%. Tahan, nagkapo kayo magkapayo, tinadunga, datuaw, Quezon, yaman na dunga, in relay, katadakal kita po. Namin ti barangay nga ayan tayo. Barangay, Bulanaw, Sentro, palakpakan tayo ako. Barangay ko at may gunawa. Kanista, tayo siyotay dan tayo nga barangay. Palakpakan niyo ako. Kalinga College of Science and Technology. Colleges of Technology, KCST, palakpakan mo. Headed by Stella Duli. Kalinga State University. Okay. Ikati State University tayo na under presidential decree na intag kay Ferdinand Marcos na ikamakam na sa pag-itiid sa revolution. Yabay na duma na dato par hukbong federal party list. Yeah, wanda ba? Igorot Warriors. Naman. Farmers Group iti Tabuk City. Tagapayaw. Hey, ano may langgat kita tagapayaw iti Tabuk? 100% kapayaw. Sa letter A, una din pa nagpabutos, yan letter A, tinunayo. Dagita, nag-appoint ay Natunin Mountain Province. When the Mountain Province, na natutukong Tasmanyo. Kaya, ang taktak na rin. Kaya nag-appoint ay Kayan. Iman, na mga gaman, ada na kaputituaw. Ada na.
And yung oras tayo kasi ito sumarunong ang programa naging senators nagsaua po. Yung oras tayo gamin kahit limitado. No, ang pasay senators nagsao, di kaya guest tayo kahit awanin. So begitu na ito isamo, ibiro kayo, ito oras. Yan ni Bongbong Marcos. Yung man na ito ay 10J488 photon ban. Ipaknimpay ba siya tilugan mo? Ito ni, in few minutes, sumangpat ni BBM. Palakpakan tayo man, ito congressman tayo, iti Lone District Kalinga. Honorable Alan Jesse Kapuyang Mangawan. Nakapilog. Governor Ferdinand Bintuban, Kalinga. Vice Governor Dave Odin. Board Member Fred Pangseo. Ay, pasitin. Apo, Fred. Dapat yung board member na natuyan. Apo, napakan mo kayo. Nagayaya, datang ato. Apo ka kayo man. Makita yun na ito yung kapsat nyo. Nagawa po, hindi ako pa'y tao. Senior citizen, haba? Senior citizen, haba? Nabising kayo. Okay, alusan nyo. Sumaruno. Sa ganay man na po, cultural dance tayo. Nabigitan mi, nag-prepare iti cultural presentations. The time is limited. Huwag kayong maka-accommodate. Urayan nyo iti second na umayan ni BBM after the election. Correct? Okay. Sino ba daw t-shirt na? Na-agree? Ang ba t-shirt daw? Kayo gumata. Nahulunang naman. Sino ka nakare? Nakare! Okay. Kaya pagpalakpak kanagay nakare. Di ba na may kapten di kalakkat? Kaya nabayaw. Dati. And ito sumaruno na intay denggan ko na yan unang gaman din master dito likod yuray tayo no at the senator na umay at no the senator no may bisyak at sa sao and your oras tayo in few minutes at dadan palakpakan tayo magkahapo. Dato ay radio station nga mag-cover. Ito na ito ang programa. Gimpong Radio. Dato ay ako. Limlimada. Makin-inamotibya. Radio ng Bayan. DZRK. Ada kayo po. Radio natin. Ada kayo. Philippine Information Agency. Hey, palakpakan tayo ba? Igay, mamang tepi musika. Dadawat ito, yabo. I-plan ka no, iti. Pagong kumagdala amin matao, imagtsada, iti sakada. Dati niya maginamo iti kanta, mabagong ripuna, pasensya kayo nga kayan anak iti kanta.
Magic chopper ya? Okay, get the others the arthritis. The chopper. Na limabas. Mamita pa yung mga bukaw. We also acknowledge the presence of the Mayor of Parasilis of Province, Dr. Ayangwa. Ayan na po. Dr. Ayangwa. Ay, ito, hindi Mayor Ayangwa Parasilis. Management, pag-play yung yung si Ligarda, pag-play yung jingle, message, yung message ni Senator Ligarda. Kailangan aking harap ang magtutulong at matigit sa bawat pamilyang Pilipino ang mga tulong at programa ng pamahalaan tungo sa sama-samang pagbangon at pag-unlad. 20 taon po tayong nagsulong ng mga programa para sa edukasyon, kalusugan, agrikultura, kabuhayan, kultura at kalikasan, pati na rin klima. Nandyan po ang mas maraming trabaho para sa nangangailangan, suporta sa maliit na negosyo, kabuhayan para sa lahat. Sa tulong ng Dole Tika, yung cash for work, nakakapagbigay tayo ng short-term employment sa mga nawalan ng trabaho, lalo na ngayong pandemya. Yung Dole Pangkabuhayan, nagbibigay ng ingginan sa mga gustong magnegosyo. Yung DSWD Sustainable Livelihood Program sa mga 4P families para tumulong magkaroon ng micro-enterprises. BPI Shared Services Facilities, nagbibigay ng mga equipment sa maliit na negosyo, mga kooperatiba, pati na yung mga test na training sa scholarships para mahasa ang kaalaman at kakayanan ng mga Pilipino. Ang mga programang aking pinondohan pong ito ay nagbibigay buhay sa mga batas na ating naakda gaya ng Micro, Small, at Medium Enterprises Law at Barangay Livelihood and Skills Training Act nung ako po'y senador. Yung pagtaas ng sahod at dagdag benepisyo sa ating mga pulis at sundalo ang atin ng sinulong sa Senado para sa pangarap ng bawat Pilipino na magkaroon ng graduate sa pamilya during education.
Management, pag-iayos lang. Pag-iayos lang. Okay, ladies and gentlemen, nag-start ang karaban papuntang Karagro. In few minutes, ano to, inibibigyan. Tayo na pa nga to, mag-iayos na to. Kita yung ano ba? Magnatapo. Kaya nagtaregisyon, magnadyan nga to, ang nagtaregisyon. Palakpakan dito, Dante the Down. This is Tabuk City, this is Grabe. Ito yung lugar, dito timakunangan Northern Luzon Athletic Association ground in 1972. During the Marcos Week. Di ba palakpakan? Nagigay ka itidak na makinig mo the history na rin na area. Nabindas ka natin usan na makita ni BBM kasi mintunan ko before presidente. Di ba yan? At ang regasyon, nga pagdikdikusan nyo. Nangyay din ang regasyon na po. Sa mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap po sa amin lahat. Ibang klase talaga kapag nandito ang ating magiging Pangulo, walang iba kundi si Bongbong Marcos, at ang ating magiging pangalawang Pangulo, walang iba kundi si istaychi. Ramdam namin ang inyong pagmamahal at tiwala sa at mapagpato para sa nito. Ako po ang lilingkod, si SARA, ang inyong senador na sa loob ng 12 taon ay nakapaglaban bilang Senate Committee Chairman ng Labor para sa mga gagawa ng Pilipino nasa ibang bansa. Tayo po ang tagapagtanggol na mga natin na nakakaranas ng mga abuso at kapihan. Isa tayo sa mga ligid na kasabayo na nagbibigay proteksyon sa aking mga kasama sa bahay at kaagapay sa mga. Pinagkalaban natin ang magagawang Pilipino na kulang sa at hindi sapat ang benepisyo. Hindi tayo na kailangan ng mundo at grupos na sa likod ng peso, social program for labor sa mga batas dahil gusto ko ng patas na pagkakataon